Kasi hard starting daw to eh. Matagal bago mapaandar. Susian muna natin. Ayan, so ito niya yung neutral niya, nakasindi na. At syempre, kikik natin. Ito yung kick. Kick ko na dito. Ayan, sinasabi niya ay hirap daw paandarin kahit na naka-on na yung susian. So yung mga kabiker, patayin muna natin. Okay, kukuha tayong pangkalas ng spark plug. Ito kasing ano, kung mapapansin nyo, ayan yung allowance niya mga kabiker, konting-konti lang. Ngayon, yung ginagawa natin, nilalayo natin yan para maging one kick. A few inches later. Pansin nyo mga kabiker, malayo yung gap niya, no? Testing natin ngayon dito. Check natin kung one kick. In 3, 2, 1. Ako. Dalawa.